So, kumusta mga idol? Welcome sa aking channel, and for today's video, ang ituturo ko naman po sa inyo ay kung paano mag-drawing. Alam ko na yung iba sa inyo ay nangarap din o gusto rin na sana marunong din sila mag-drawing, kaya lang hindi sila pinalad. Pero huwag kayong mag-alala kasi kayang-kaya namang matutunan yan. Tuturuan ko kayo ng basic na paraan para makapag-drawing kayo ng maayos at maganda. Madali lang to, kaya simulan na natin. So, ang ituturo kong technique sa inyo ng pag-drawing, yung tinatawag na graphing. Graphing kasi i-graph muna natin yung ating kukopyahan. Ito yung kukopyahan natin, tapos ito natin sa drawing para kapundon. So, sukatan muna natin. Kung nakikita nyo, 7 inches yan. Bale, 7 inches. Lagyan lang natin ng parang tigwa 1 inch. Tapos ito naman ang kabila. Bali, ganyan po magiging itsura niya, no? May magkakaroon siya ng box na 1 inch by 1 inch. Tapos, dito sa canvas natin, dito kung saan natin dodon, dito sa blank na papel, gagayahin din natin yung ginawa natin dito. Ganoon din. Kung ang sukat nito, hindi dapat ang sukat nito. Ganoon din, nalagyan din natin dito ng mga box. So ayun, tapos na. Bali, gagawin natin, ang kukupahin lang natin yung mga guhit dito sa bawat box. So, nakikita nyo, dito, kukupahin mo lang siya dito sa unang box na ito. Tapos dito, lahat yan. Hanggang sa mabuo natin itong isang malaking image na ito. Pero magsisimula muna tayo dito sa bawat box. Kung nakikita nyo ito, wala naman siyang guhit. Hindi na nagpapakamay, pero meron siya. Okay, so gagawin natin sa konti dito.
tayo marker. Tapos, marker natin. So, pagkatapos nating drawing gamit ang lapis, gawin naman natin, babakatin natin siya ng marker. Babakatin natin. Pagkatapos natin siyang bakatan ng marker, gagawin naman natin, buburahin natin yung mga labis-labis na lapis na labis natin lahat. Pag natapos natin mabura lahat yung mga lapis na sinuot natin kanina, ginamit natin pang outline, pang drawing, yung pagguhit, kukulayan naman natin siya para magkaroon ng buhay yung ginawa natin. So, umpisa natin ang pagkukulay. So, kulay black na muna.